guys, it's me, Val. So for today's vlog ay mag-harvest tayo ng aloe vera gel. Alam niyo guys kung bakit ako mag-harvest ngayon ng aloe vera dahil naubos na yung ginawa kong DIY aloe vera gel and I'm so sad kasi napastap ako sa paggamit nun and marami nang tumubong pimple sa skin ko kaya let's go, let's harvest time. Pero kaunti lang yung i-harvest ko kasi kaunti lang yung aloe vera na sa likod na tinanim ko kaya ayun, mga nasa 3 or 4 stem lang yung kukunin natin. Kaya alat na guys, and 3 lang yung kukunin natin. Ito na pala yung binawasan ko guys, so tingnan niyo. Wow! Mataba na siya. Mataba na siya guys. Ganito talaga yung itsura ng aloe vera kapag nabuto. Fresh niya, so fresh. So, arap na. Fresh garden. Fresh garden. Hugasan natin siya guys kasi mayroon siyang yung kulay green. Lagyan natin ng tubig. Kita nyo yan guys, oh. Ito yung Makati yan eh. Kaya kailangan talaga siyang hugasan. And ibabad lang natin siya kung matanggal yung ano dito. Yung lumalabas na color green. Babad lang natin siya. So, ayun na nga guys. Tapos na ako magkuha ng aloe vera. Tsaka, binabad ko na lang yun. Gagamitin ko yun bago matulog. And, pagkagising ko, binabanlawan ko na lang siya. Kaya, if ma-enjoy nyo tong video na to, please like and share, comment down below, subscribe, and click the notification bell. Bye!